Hey guys! Welcome back na naman sa ating panibagong video. So, gagawa tayo ng slime. Kung ano kailangan is, syempre, kailangan natin ng glue. Iyan ang glue ko. Sorry, di siya nakafocus eh. Ito yung sa kapatid ko. Ito yung kay Trish. Then, kailangan natin ng clear glue. Ito. Yan, ang ating clear glue. Siyempre, kailangan natin ng activator. Activator ko po ito kasi pinutol ko talaga. Siyempre, kailangan natin ng panghalo. Tapos, kailangan natin ng bowl. Yung bowl namin, nilagyan namin ng konting glue. Sinimot namin yung iba. So, let's get started. Kailangan nyo lang naman ng glue. So, ilalagay na natin ang aming white glue. Ito guys, ilalagay na namin. Guys, mayroon siyang lock. So, tatanggalin natin siya. Oopsie! Tumalsik ang lock natin. And guys, 1, 2, 3, go. So guys, matagal-tagal na kaming gumagawa ng slime. Pero ngayon, pasukan na. Hindi na kami nakakagawa na siya. So, wait lang guys. So guys, nalinis na namin ng kanya glue. Bakit pa nga tapos guys? Pero guys, meron pa ito eh. Sayang glue ko kapag hindi siya siguro. Wala na din sa akin eh. Wala naman siya naman. Ginagamit naman namin. Elmer's na tsaka ito. Kaya guys, hindi Elmer's. Kasi slime lang ang gagawa namin. So, pag slime lang pinanggagawa namin, hindi Elmer's yung binibili namin. Sa akin guys, napakatagal magbas. Meron pa to guys. So, i-mix lang natin. Mix muna natin. Yan nyo guys, ang dami na nakagad. Tapos guys, pagkatapos nyo halu-haluin, anuhin nyo, lalagyan nyo ng clear glue. Yan, clear glue. Lalagyan nyo sa'yo. So guys, dapat konti lang yung clear glue natin. Madami. Para maganda yung kalabasan ng ating slime, stretchy siya. Dalawang kutsara lang naman ng
So guys, natapos ay sa akin. Hintayin natin si Trish. So guys, ayan na, tapos na siya. Pagkatapos nyo anuhin, lagyan na clear glue, hahaluin nyo. Dapat malinis. Kita nyo naman guys, wait lang, asod natin yung kay Trish. So guys, habang hinahalo natin ito, madaming nagtatanong sa akin, bakit ako nag-YouTube? So, una, gusto ko lang mag-YouTube. Gusto ko makilala ako. Tapos, gusto ko sumikat. So guys, pagkatapos nyo halu-haluin, lagyan natin siya ng activator. So Ariel Power Gel. Dapat pa konti-konti lang ang paglalagay. Sa akin, 4 na kutsara para di nakabalik-balik. So guys, nagpo-form na siya. Sabi nila, para daw di daw maging sticky daw yung slime mo, dapat daw madami ka daw activator na nilalagay. So, dadamihan natin activator. Kasi sabi nila, para daw hindi maging sticky. Wait lang guys. Yan guys. Hindi na ako gumamit ng food coloring kasi may kulay naman na. May kulay na siyang libre. May libre na kulay yung natin, activator. Kulay blue nga yung sa akin. Favorite ko yun. Kulay green. Nilagyan ko po ng Ariel sa akin. Tignan niyo po ang nangyari. Medyo Guys, napadami yung natin. Yeah guys, nangyari. Pero magiging slime pa naman daw to. Ima-mold-mold mo lang daw to mama. Pero sa ngayon, hindi pa naman siya gawa. Hindi mo na natin siya ima-mold. Oops! Guys, broke na yung ko. Guys, pagkatapos nyo maghintay ng napakatagal, yan, nakakuha na kami ng bago. Niya kasi guys, sticky siya. Ano naman kasi guys,
Gaano siya ka-sticky. Pero sabi nila po, kapag yung sticky daw, matagal daw siyang titigas. So guys, ganyan yung nangyari sa kamay ko. Nagamit lang yun. Guys, iyan na. Bye guys! Please subscribe and please thumbs up.